Spotify and now in YouTube. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Nawala sa ano. Bam, bam, bam. Ano bumigay ng tempe mo? Kasi may tanong si James na hindi nasagot nung last episode nila, Pro. Yung bakit hindi daw nagpapaingay si, ano ngayon, si Lenny. Dahil nag-away ng dalawa. So, she's the one na kaya. Pero bago yan, meron daw joke si... Talino. Talino she's the one, ha? Bago yan, meron daw joke si, si Prof. Richard. Hindi yan joke, totoo yan. Tungkol sa mga Nigerian. Hindi ba, ulitin mo yung sinabi mong victim sa Nigeria, ganun? The Nigerian Prince. Hindi ko naman nakita. Hindi ko nakita. What are you talking about? Brother, in Abuja. There was a hearing in Abuja. Hindi ko nakita yung hearing sa Abuja, yung guy na in-investigate siya. Parang confidential fund. Tapos nung booking na siya, hindi niya masagot. Natutulog-tulugan. Hindi lang nag-epilepsy siya. Nag-epilepsy siya. Tapos nung nag-gets ng katabi, pare, wala pang 1 minute. 5 lalaki lumapit sa kanya, minekos-mekos siya. Yung isa, minasay sa likod, isa, pinasok yung ano sa kanya. Tapos nung minamount na siya, nagalit talaga siya, gumana siya. Ito, tumapis, sinabuja. Nagalit siya. Pinamay lumapit sa kanya, nagbulong siya. Pare, ba't ka gumising, may investigate? Tapos sinimatay ka naman siya. Tapos sinabas na siya. Pare, sabi ko, buti hindi nakita ng OVP yan. Kadami yung mga pasyente nila siya. Parang Banana Republic eh. Original siya. Talaga mouth-to-mouth. Medyo, nahan na siya, nautal-utal na siya, nung tinatanong na siya, how was the confidential fund used in the Beninging? Parang yung kanta niya kanina, biglang nauna yung taon nung next song. O yun nga, bakit hindi nag-iingay? Kasi parang, ito na yung pag sa mga alliances, di ba? Mauna ka na, nakancel na ako ng mga dilawan. Kapag nagkakagulo na yung alyansa, medyo meron ng, ito na yung tamang pagkakataon para mani yung kalaban. Bakit hindi nga yung ginagawa ng mga dilawan to? Hindi, well, una sa lahat, kailangan nating maintindihan na for many years, diniscredit ang dilawan ng napakaraming puwersa. So, ang nangyayari ngayon, nagka-calculate. Tsaka, tandaan natin kung magigay man, magkano ba iko-call ba ng tao yung pag-ingay? Yun kasi yung tanong din doon. At tandaan natin na kung people power ang tinatanong natin, yun yung tanong mo kanina, bakit hindi nag-people power? Eh, people power, 14 na taon pagkatapos ng deklarang martial law, doon lang nangyari. Kung baga, parang may right time, parang ano yun, pag sisdawan mo yung sabi mo, di ba? Pag na-find out mo yung dawan, hindi mo siya pinlano, isa parang nangyayari na lang eh. Parang yun yung problem dito. Hindi siya pinaplano talaga, never siya pinaplano. Pwede ba kami i-refresh, Sir Xiao? Yung assassination ba ni Ninoy ay immediately nangyari ba ang EDSA? O gano'ng katagal lang? 2.5 years pa, around 2.5 years. Ang talagang trigger. Kasi ang nagawa lang ng Ninoy Aquino assassination, hindi naman lang, malaking bagay ito, eh yung pagsali ng middle class. Pero kahit araw-araw yung protest, hindi siya nag-escalate into maaw si Marcos. Hindi pa si Marcos eh. At yung US lang, parang sabi niya, wala nang tiwala yung mga tao sa kay Marcos. So supportan pa ba natin to? So sinabi si Marcos, magpa-election na. Si Marcos nagpa-survey sa SWS. Parang ang nangyari. No, I forgot hindi naman SWS, pero meron siyang mga tao na nag-survey. Na ang nangyari ay mananalo pa siya. Napag-election na yung 1985. So nagano siya. Snap-election siya. Hindi siya parang so hindi akala natin parang nagano siya, nasira yung ulo niya tapos hindi. Alam niya mananalo siya sa Metro Manila. Alam niya mananalo siya at least sa Metro Manila. So ang nangyari, nagpa-snap election siya. Yun talaga yung pagkakamali niya. Kung pagkakamali na sense na pagkakamali sa kanyang pani. Yun kasi yung naging parang opening eh. Na tumakbo si Cory Aquino, and then nagkaroon ng tao sa election kasi daming violence. And then si Cory Aquino actually, ang plano lang talaga niya, magkaroon ng protesta na noong February 16, 1986, to protest yung nangyari sa kanya sa eleksyon. So, ako ang nanalo. Kaya para patunayan natin sa nanalo tayo, i-boycott niyo yung San Miguel, i-boycott niyo yung Coca-Cola, i-withdraw niyo lahat ng pera niyo sa PNB, huwag kayong mag-shop sa Rustans, lahat ng mga tumulong kay Marcos na business, i-boycott niyo. Tapos, 10 araw yun. Nakatakdang manumpa si Marcos sa pang-apat niyang termino sa pagka-presidente noong February 25, 1986. So, yung February 25 na yun, magkakaroon ng isang, so after all the boycott, yung civil disobedience, magkakaroon ng massive strike, transport strike, i-boycott ang makapagpasok sa klase, etc. So, yun yung magiging parang kudyat na baka si Marcos i-negotiate na, ikaw talaga yung nanalo, let's have a peaceful transition to democracy. Well, of course, wishful thinking yun. Pero, promising. Kasi maraming hindi bumibili. Kasi ang doon, ang bumibili ng mga panas. Kasi ang mangyayari sana doon, magkakaroon ng economic meltdown. Kung hindi magkakaroon ng sa politika. Mapilitan si Marcos na i-negotiate yung transfer. Ang kaso, merong kaakibat yun na military. About the military men, matagal na sila nagpaplano na ikukunin na nila si Marcos kasi nagiging parang hawak na ni Mrs. Marcos yung gobyerno. So kasi nagkaroon na ng pagkakahati sa palasyo eh. May Ilocano side, may Waray side. So ang nangyari doon, gusto ko na nilili. Nagpaplano rin siya ng kudita. Ang nangyari lang talaga doon, parang nagsama yung effort. Dahil nung kukuditahin sana ni Enrile yung palasyo, nabuking sila, may nagjuju. So nahuli sila. So si Enrile had to defend himself. Nagkulong sila sa Kapaginaldo, sinabahan siya ni Ramos. Doon na nag-call na si Cardinal Sin, si Butsaquino, punta kayo sa EDSA. Doon na nangyari yung people power. Talagang golden era talaga. I'll just be comparative, no? Yeah, In comparative sense. First of all, parang it took 20 years bago medyo... Yes. And it was really a coup d'etat that was backed by popular support. Kasi kung hindi nangyari yung coup d'etat ni Ramos and Enrile, and yung US hindi nag-withdraw ng support kay Marcos, at hindi nagkasakit sa Marcos, who knows? Jigsaw puzzle. So for me, that brings me to a bigger question kasi nakita natin sa numbers eh. Whether ito yung drone footage sa TDS People Power, di ba? Hindi mo alam kung sino yung nag-welga at sino yung... Tsaka pumunta pa sa sales sa Robinson. If you look at it, again, mahal ko ang Pilipinas, naiwala ko sa demokrasya natin, pero feeling ko hindi tayo kasing politically mobilized ng mga ibang comparative democracies. Yung EDSA sobrang delayed na nangyari yan. Kung titignan mo kay Duterte, he's the least institutionalized populist. In what sense? Punta ka sa India, si Narendra Modi, meron siyang 20 million strong BJP party behind him. Punta ka sa Turkey, kay Erdogan, he has a million strong AKP party. Punta ka sa maliit na bansa like Hungary, may million strong party si Orban na Fidesz. Si Digong, kung 6 years hindi ko kahit 90% approval rating niya, wala pang pandemic yan. Ilang beses natin nakita na nangyari meeting avance level. Wala. And then kung titignan mo yung opposition, now I'm going back to your question. Actually, nakita natin na, and the reason I want to talk about is that yung pink movement was the first time in our lifetime na nakita ko ganun kadaming tao sa Pilipinas. I went to Hong Kong protest, I went to protest around the world, so I've seen yung million strong. But that was the first time sa Pilipinas ko nakita. And then wala ng elections. Si Uyan na lahat, diba? Nag-vlogger yung isa, nag-fellow yung isa, nag-demobilize. So sometimes inisip ko, baka wala talaga tayong kulang tayo sa kultura ng follow-through, organization, mobilization. So for instance, some were asking, nakuha niyo ba, di ba may volunteers yung pink movement? Libo-libo, meron ba kayong registry? Meron ba kayong chapters? I don't know, baka Makino told us a different thing, but others are saying. So feeling ko minsan tanong mo, so anong gagawin ng kabila? Meron pa bang kabila? Organize pa ba sila? You know what I'm saying? So ngayon, ang default nga pare is popcorn na lang tayo. Kasi
wala tayong panalo dyan eh. Kung magsasite tayo kay BBM laban kay Sara, may logic yan, pero Trillanes ka. Kasi Trillanes, medyo cancel siya ngayon kasi parang idea sa, akala ko for democracy ka, bakit para kay BBM? Kung magsite ka naman kay Sara, medyo Good luck. good luck sa EJK, mga ganun. So yung iba, let's just sit it out, yung iba nawalan ng interest. Kaya for me, ang challenge ngayon is, Lenny and other opposition leaders, paano nila ibalik yung level of excitement? Kasi I'm sure you guys saw, talagang genuine lumabas ng tao, hindi akot yan ha. Yung mga pumunta sa Pasig, yung mga pumunta sa Ross Boulevard, genuine expression yan. So nasasayangan ako noon. But at the same time, it reminds me of this long culture of, biglang excitement, biglang walang follow through. Biglang excitement, wala pa nga ganyan, kahit si Digong, kaya nga mukhang nakakatawa lang yung Ingas kugon, pati si kumbaga. Kibuloy nga, ilang bang lumabas para sa kanila. So what we only have, lumabas kami nung para sumuporta, wala wala rin. na. So the only thing we have, last point on this, the only thing we have dito sa Pilipinas is yung tribal base. So you go to Davao, yes, marami lalabas for Digong, you go to Lawag, whatever. Pero yung nationwide mobilize, which goes back to our Ilustrado, diba? Kahit yung revolution natin sa Espanyol, hindi naman masyado sumama yung Visayas, yung Mindanao. So I think we always had this problem of nationwide mobilization organization. At wala tayong real political parties like other Bakit ganun? Yun nga ang susundan ko yun. Tama si Richard doon. Paano ka sasama sa parties? There is mistrust in the parties. Kunwari, halimbawa, Liberal Party. Silang nakikita ko, aside from the left, yung left, yung mga kabataan party list, yung mga kabayan, yung Liberal Party, sila talaga yung maraming chapters and all. Pero parang hindi nag-take off kasi parang ang dating na, may mistrust din sa parties dahil ito building about the tapos supposedly mga ganun. So parang that number one. Number two, aside from the mistrust sa parties, talagang hindi tayo sa mga ideas hindi tayo nag-join forces sa ideas. Kailangan magkaroon ng mukha yung ideya na yun. So halimbawa, napakadali nung sa revolution kasi may kukason, may nakatay na Ninoy, tapos transfer mo, may kukason ng Ino eh. So parang yung kukason ng Ino, ang dali kayo na may mukha yung demokrasya, human rights, gusto mo ipaglaban. Na ang dali natin ma-disappoint kasi once na makamali yung leader mo, cancel din yun. Diba yung si Duterte, pinangako niya na dudugo. Dumugo ka, kaya nga marami pa rin susuporta kasi yun ang pag pinapalala mo sa kanya yung sa mga tao yung EJK, pinapalala mo lang sila bakit gusto nila yung mga Duterte. So may mga ganyan tayo na kahit datu system, panahon ng datu, talagang personalistic. Kaya kapag makikita mo yung mga nananalo dito sa Pilipinas, yung mga medyo personalistic nga yung dating. Pag mayor yung Catholic Messianic nagsama eh. Kasi Messiah din ang hinabol natin. Savior. Kaya nga yun yung unique sa Philippines eh. Dahil malayan naman tayo sa mission. Pero yung pag-combine ng Spanish, American retail, and then yung datu period, kaya nga unique talaga ng Philippines even by Asian Sa Pilipinas ba, sino ang major na nagde-decide para sa Pilipinas pag nagbobotohan? Luzon, Visayas o Mindanao? maganda Para talaga. kasi sa tatlo yan eh. NCR. Sige, bubuo natin yung Batangas NCR. yung pinakamalaking voting vote. Sa Visayas, Cebu. Cebu. So it's Batangas and Cebu. Obviously, balance Luzon yung pinakamalakas. Kung bakit tumakbo ko, nakuha ko Visayas at Mindanao. Panalo na. Baka nga mas effective pa yung mga local parties. Halimbawa sa Cebu, yung party ni Gwendolyn Garcia, napaka-effective. Malakas silang mag-organize. So parang Or yung Bokbong ni Sara sa Mindanao. Yeah, so yung mga yun ang mga importanteng lugar kumbaga para sa isang politiko na kailangan makuha nila. Kaya nga yung sinasabi, yung napanalo talaga kay GMA sa eleksyon. Ayun Cebu. Kaya nga natalo Cebu. Naglagay ka siya ng Malacanang. Ulitin natin. Gagano ka ba? Ay, Dok. Okay, sa saya ako. I am sorry. Dito yun! Dito yun! Dito! Mga minamahal kong kababayan. I'm so anxious to protect my votes. I am sorry. So importante yan Cebu. Cebu ang Mindanao, di ba? Parang nag-agawin sila panakuha niyo yung Mindanao. Nako. Eh, Cebu ang sa Mindanao. Huwag nyo kalimutan, solid north. Ang pinaka-importante siya. Yeah, it's block. Obviously, the biggest voting is talaga Luzon eh. Maliit pang Mindanao. But it's a matter of consolidating. Digong was able to consolidate solid south. There was a solid south until Duterte came along. Visayas, Mindanao. Kaya Kami yung Mindanao representation eh. Under-representation. So may grievance talaga. Kaya sabi ko ngayon, any next Filipino politician should know how to appeal to Mindanao, even if hindi ka taga Mindanao. So siguro kung ikaw Tulfo, Chabacani background mo, you play the Zamboanga card a little bit, right? If you're Lenny, baka you need a running mate na medyo may Mindanao connection. So one thing I'm glad about Duterte, at least few things that is at least tintukan na natin yung Mindanao aspect. Kasi talaga yung mga kapatid natin dyan, whether Muslim or Christian or Lumad, talaga they feel they have been neglected by the rest of the country. But ang katotohanan naman kasi guys, if you look at the numbers, sa sobrang trapo warlord yung mga Exactly. tayo actually nagsasubsidize ng Mindanao. Alam mo ba? Exactly. Yung niraise natin revenues dito, laking chunk ng punta sa ibang probinsya, including Davao, dahil their own governments, local governments cannot raise enough money. Dahil napaka-corrupt nila, napaka-warlord nila. Ito yung pinapalala natin sa mga kulpal sa noon. Nag-away-away tayo sa mga presidente, senador, national figures. Pero magmamatter talaga sa buhay natin, sa ginawa natin, yung local leaders. Kasi, tandaan niyo mabuti, okay, exhibit number 1, Mayor Duterte. Kahit na hindi magaling ang presidente, pag magaling ang mayor, mauunlad ng bayan. Ang local government mo, walang mangyayari sa inyo. So, kaya kailangan yung mga hindi lang parang, di ba yung local leaders minsan, kinikili mo na lang sa binigay sa'yo na ano eh, na sample ballot, di ba? Kasi hindi mo naman kilala silang lahat. Pero yun dapat ang binubusisi. Nabanggit mo kanina, Prof. Richard, si Duterte, hindi yung follow through ni Duterte mahina. Na sinasabi mo yung katulad ng sa ibang bansa, marami yung followers. Sorry for cutting there. Actually, meron plano na gumawa ng ganyan si Duterte. Ang tawag doon yung kilusan para sa pagbabago. Ginagawa ng dati niyang campaign manager, but sabi daw nila Bongo at iba, huwag mong gawin yan. Kasi kung gagawa ka ng DDS movement, ang babanggan mo lahat ng mga trapos na ayaw mawala yung voting bank nila. So 2016-17 yun eh. Sa akin pala in retrospect, that was a mistake. Dapat Feeling ko ginawa gumawa ng DDS chapter. Tapos ngayon immobilize sila. Wala kang panalo dyan. Kasi I think Duterte was the most charismatic leader we have had. Kasi ang itatanong ko sana, Maverick talaga. Sobrang Yung super majority niya, bakit din eh, no? Galing. At saka yung mga, naalala mo pa na natumakbo si Digong lahat ng mga tricycle driver. Participatory, yung kanyang Kahit mga nahuli niya, kahit mga nahuli. Pati ako meron din eh. Nahuli, may bola ba? yung level of investment na nafe-feel mo sa campaign is unprecedented. No offense to any with all the other. Iba talaga eh. So kung natuloy lang niya yung plano na yan, yung kilusan na yan, nangyayari yung kalaban nila, they could bully yan. Yung sana yung tatanong ko kanina eh, na baka naman ito Davis advocate lang, baka naman hindi talaga intention ni Duterte na magkaroon ng ganong malakas na following na follow through. Gusto lang niya talagang, yung alam yung sinasabi niya na gusto lang niya talagang mag-serve sa people. Patayin ng mga adik niya. Patayin ng mga adik niya. Do not destroy my country. I will destroy you. Shut up. Ipipimpan ko yan, sasampalin ko siya. Itong nangyayari between Duterte and Trillanes. What is, anong ginagawa? Is Trillanes working by, individually? Siya lang ba yan? O is he... Well, ganito. Going back to Duterte, I think it's a mistake to think that people have like a blueprint na 100% once they're in office. I think si Duterte stumbled into power. I think part of that was experimental. right. Part of that was luck. But part of that was also desperation. If you talk to some of that Davao people, sabi nila sa akin, actually, ang takot ng mga Duterte noong 2014-15 is, pag mag-retire si Digong, yari sila ng kabila. Ayun naman, Morales, mga other things. Actually, Digong needed to win pala.
And then nasa champa, like, oh my God, nanalo pa tayo. So I think he was improvising. And then, put yourself in the shoes of Digong. Mayor ka ng isang syudad na magaling maganda, but you're not the national capital. And then suddenly, nasa Forbes 100 ka na. Suddenly, tinatawagan ka ng foreign minister ng North Korea. Suddenly, si Trump ay hinahag ka. I think there was a time na suddenly he's becoming megalomaniac na, di ba? And then yung popularity na. So I think a lot of that was improvisational. At wala siya, so meron siyang bongo, pero wala siyang yung chief ideologue na talagang mag-organize ng long-term vision for the next 20 years. Wala siyang Mein Kampf. Wala siyang the Goebbels. Goebbels, yeah, if I can put it that way. Yun ang long-term na advocacy niya, yung federalism, binitawan niya rin. Agad. Sabi niya, maraming problema ang bayan, di ba? Sabi niya. Pati peace process, binitawan niya. Nagalit ang Nagagawa pa rin yung right, di ba? But I'll tell you one more thing, Actually, I mentioned this also before. If not for the offers of the Philippines, 2017 parang tapos ang democracy natin. Kasi ang planning ng nationwide martial law na. And lahat ng senador, lahat ng congressman sa kanya, ang nag-go sa kanya, Secretary Lorenzana and General Anyo. Sabi ni Sir, support. And who they met Lenny. They met Lenny in Makati, and then they made a statement, joint statement personal. I remember that day, I think October 2017, if I'm not mistaken. That saved the day, pare. If that didn't happen, if go lang si Lorenzana, no, tapos na tayo. And then I texted Lorenzana, sir, I wrote a piece for New York Times, not Duterte's Army. Same page kami ni Bernie Sanders, New York Times. And doon, I got quote from Balik